Well, I have a date too. Who is it? What's his name? His name is... not important. What's important is... he's better than you. In every conceivable way. Damn, Jackie! That could be anybody! Akit ka na. Kahit kailan hindi mangyayari yung hero. Kalimutan mo na ako. Ito na ang huling pagkikita natin. Dahil ayaw na kitang makita pa muli. Hi, I need help. My Wi-Fi is down. If it's down, pick it up. This is not a joke. Okay, seriously now. The problem may be from your phone. Do you use Android? Excuse me? Okay, so you use iPhone. No, Android. I just asked you if you use Android. You said... Good? Maurice is right. You can't run around like a footless chicken. Headless chicken, Your Majesty. No. How's a chicken supposed to run around without a head? How's it run around without feet? I'm not the chicken, Maurice. Why are you asking me all this question? Dava up, DJ. Wait a minute. Ganito itsura ng mga siga sa amin. Di naman itsura parang walang magandang gagawin. Talagang pantigasin. Yung tipong buhay pa rin kahit ilang beses mong pagsasaksakin. Hello, morning filter nga itong gamiton samtang mag-drawing ta o star. Tapos tanaw na to kung star ba gila itong mahimo, ha? Star ba? Disuda ka. Star. Hindi mo. Asa ni? Paingon. Star. Hapit na. Awan ni paingon. So mo na ning resulta. Og karon ipatry na to si Joe kung makaya ba niya circle ra im drawing on Joe. Okay. Napal, wait. It's so dry. Ito na. Circle. Ay, pag circle. Dumuliko man. So muna ang resulta. Sino nga yun? Sino ka ba? Concern lang ako. Concern o selos? Concern ako as a friend. Sana nung una pa lang, sinabi mo na friend ka lang pala. Hindi yung papol ka. Pasayaw ako, day. Sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Nanong ako nga ana may uban. Magsayaw gyud ka, day. Di lagi ko kaywa ako'y gusto. Pero Anyong sa'yo? Sorry, hindi ako Koreana. Alam ko. Eh, bakit taga-anyong yaseyo ka? Kasi, anyong sa'yo na ang lahat. May I take your order, sir? Like a cheeseburger, but with no cheese? Okay, so you want a hamburger? No, I want a cheeseburger, but with no cheese. A hamburger. Cheeseburger, but with no cheese! That's a hamburger! Lasing ka na, Fredo. Hindi ako lasing, Mare. Mare, alam mo, matagal na kitang karas eh. Lasing ka na, Fredo. Ito naman. Mare, pakis naman oh. Lasing ka na, Fredo! Hindi ako si Kumare, ako asawa mo! Guys, bumili pala ako ng earphones. Ito siya. Wireless siya. Mahal to. Pero alam mo kung ano yung mas mahal. Yung tuition mo. Tapos puro ka lande, ha? Sumbong ka na sa mama mo. Tita, yung anak niyo po, puro lande. Yung love ko kasi sa'yo parang biro eh. Bakit?
Wala, kaso napikon ako, kaya sineryoso ko. Ay, favorite subject mo ba yung geometry? Bakit? Eh, kasi kahit anong angle, ang cute mo eh. Did you know that Hindi na ko hihingi ng 5 piso. Oh? Tulay? Ang gwapo mo pare. Oh, very good. Yan ang gusto ko sa iyo. Pero. May 20 ka. Excuse me, Brad. Pwede ko manghulam og ballpen? Thank you. Yuliran ako niya. Di lagi ni mawala. Mawala silang tanan. Ha? Hindi mawala silang tanan. Ugma, mawala silang tanan. Busa, ayog anhi dani sa eskwelahan. Ha? Ang sa'y pasabot ni mo, Brad. Kasi mawala silang tanan ang mga teachers, ang mga estudyante. Sila tanan mga wala. Busa, ayaw anhi dani. Ang sa'y mawala, Migs. Ang sa'y dahi mong buhaton nila. Sabado ba ya ugma? Way klase. Bugok. Megs, kita ka sa blue nga juice nga naa sa frigidaire? Ay, sorry, akong giinom. Imong giinom? Oo. Nga day. Kabalo ba ka unsay e-boy juice? Nalainas akong paminaw, oy. Wala, yabats. Nga na yabat pa rin na rin. My God, Megs! Ma, may pagkaan, ma? Yes. Ano saan eh? Ha? Wait. Ha? Ano man eh? Ay, tara day. Welcome to Starbucks. May I have your order? Isa ka brewed coffee. Ay, tempa. Naki-proposal sa imo. If ever mapakatawa ta ka sa akong joke, libre ang kape. Sige. Kung mapakatawa ko nimo sa imong joke, ako na bayad sa coffee. Sige kani, unsay giwish ni Mark adtong Pasko? Wow ka mulo, sir. Unsa man? EDE ang parents. Unsa may nakuha ni Mark atong Pasko? Sir, murag dili katawanan niyong joke. Cancer yang nakuha. Okay na. Laylay mo gud level sa sense of humor. Ako ray bayad sa kape. Okay, sir. Unsa gani pangalan ani, sir? Si pangalan nimo? Mark ako ngalan. Joe, nakoy na-discover ba? Tungkol sa akong ka-master, I think kailangan nini mo matun-an. Spell scent, kanang humot. Scent. S-C-E-N-T? Pangutanan ako, unsay silent ana, ang C or ang S? Muna diya. Comment down below kung kabalo mo. Comment din niya, Dani. Basta kay pag-comment lang mo diha, kung kabalo mo, unsa ang answer? Kabalo ko, T. Joe. Kay master man ko, na kay gusto matun-an ninyo, labi na ato mga viewers karon sa TikTok. Ano naman? Ang pangutanan ako, kabalo na ko sa answer na niya, pero gusto lang gi ko mangutana sa inyo. Kinsay nagtudlo sa first nga magtutudlo? Teacher? Comment down. There. Comment there. Here. Basta kay diha. Comment lang mo kung kabalo mo sa answer. Now na. Pinaka-bright na i-premyo. Di kang Joe.
Joe, kay Master man ko, na napag ko'y gusto matunan ninyo, i-try ninyo, basin kabalo mo sa answer, ani. Ha? Ang pangutana, kung madrink nimo ang usa ka drink, pwede ba nimong ma-food ang usa ka food? I-comment di abi ka to man ka naka-answer be. Kay murag si Joe naguna-una pa. Assignment. Joe. Nanapog ko'y question sa inyong mga muggles. The question is, para maka-learn pod mo karon nga buntaga. The question is, unsay color ang mga mirror? Comment. Unsay color? Sa tanang mga Bisaya, nga mga TikTokers, Bisaya vloggers diha, kabalo ba mo nga kagahapon nga February 2, 2020 kana nga date kung balihon nimo kay maora 02/02/2020? What the